Ayun mga kawasak, welcome back sa aking channel. Ayun mga kawasak, gusto ko lang ibatiin si Boy Bagsik, yung idol ko, ang pinaka-idol ko, Boy Bagsik. Ayun mga kawasak, yun yung nanalo sa Battle of YouTuber ng boxing. Ayun mga kawasak, siyempre idol ko na yan, idol ko yan eh. Gusto ko yung labanan mga kawasak, kasi mahina nila lang yung nakakalaban niya eh. Mahina yung nakakalaban niya sa Battle of YouTuber. Kaya napatumba niya si Billy Jack Sanchez. Kasi mahina yun eh. Walang binatbat yun. Pero lalaban ako kay Boy Bagsik ng patas ng... Ayun Boy Bagsik, kung talagang malakas ka, labanan mo ako. Gusto kitang labanan, gusto kong matapatan yung lakas mo. Kung gaano ka kalakas, siyempre natapatan ko yan. Higitan ko pa yan. Siyempre natalo mo si Billy Jack Sanchez. Billy Jack Sanchez. Tang ina, ang hihina ng nililang na yun. Putang ina, kung sa akin lang yun, durog ang mukha nun eh. Pero sa'yo, napatumbayon kasi sumurinder siya eh. Ngayon, gusto kong maka-sparring ka sa pamagitan ng boxing. Idol, kasi siyempre idol kita, pero gusto kong sparring ka sa pamagitan ng boxing. Ayun idol, gusto kong subukan mo yung bata ng Davao. Batang Davao to, mga ka-idol. Ayan, idol Boy Bagsik, batang Davao to. Kaya subukan mo yung taga Davao. Matikman mo ang kamao ng taga Davao. Yun, idol Boy Bagsik. Ayan, kikita mo to? Nakita mo tong saging? Ito yung dudurugin ko. Tulad nit gawin ko sa mukha mo. Ha? Ito, nakita mo to? Matigas to. Ayan. Gusto kong gagawin ko yun sa mukha mo. Ito, gusto ko tong gawin sa mukha mo. Yan, nakita mo? Nakita mo yan, Boy Bagsik? Ha? Gusto kong makalaban ka kahit saan tayo maglaban. Lalabanan kita, Boy Bagsik, ha? Yan, kita mo? Ha? Ayan, Boy Bagsik, nakita mo? Ha, nakita mo? Ano, suko ka na? O lalaban ka? Ayan, hintayin kita, Boy Bagsik. Ayan, nakita mo yan? Ha? Mas malakas ang batang Davao. Ayan, labanan kita. Bago yung kapatid mo, nga si Boy Ungas. Lalabanan ko yan ng patas. Ng kamao. Ayan, nakita mo? Ha?